Hi! Mangangahoy kami. May baon kaming sako, tubig. Tapos, pamputol ng kahoy. Chichurya. Yung tuyo lang na tuluyan. Tuyo lang na kahoy. Mga sanga-sanga ang kukunin namin kasi nagkakahoy kami. Kailangan ng panggatong. Mahal ang gasol. Diyan kayo pupunta guys, dun sa bundok dun, sa taas. Diyan. Nauna na si kuya. Ang init. Yan, pababa. Pababa pa lang yung daan. Punta kami dun sa taas. Run, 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 run. So guys, nagkakatubig yan pag malakas ang ulan. Yan. Saka lang nagkakatubig yan pag malakas ang ulan. Ano, may labong? Wala naman ata. Nasa kabundukan na kami guys. Oo, sa taas tayo. Wala naman pa dito. Sa bungad. Pagod, bato-bato agad oh. Mga bato-bato agad. Nandito na kami. Ang sukal na, grabe. Kaso lang, wala pa kami mahanap na sangang mga tuyo. Ayan, naghahanap na si kuya ng mga tuyong sanga. Yan guys. Ayan, ang lalaki ng bato. Pag naulan ng malakas, ayan, kaya nakutkot na niya. Kaya ang lalaki ng mga bato. Ayan. Ito, nabubuhay lang na ilog. Pag malakas lang talaga ang ulan. Kaya nagsilitawan ng mga bato. Ayan. Ah. Ang bigat.
isang piraso ng labong. Kukunin ni Kuya. Sundutin mo na lang. Kahit di mo natagain yan. Kaya, tumba na ano. Kawayan. Yan, tumaigi na baba kaya. Oh, di may isang ulaman din yan. Ayun, si Kuya. May isang labong pa kaming kukunin, guys. Tag-isa na kami ni Kuya. May ulam na kami. Yan guys, uuwi na kami. So, nakapuno na kami ng tag-isang sako ni Kuya na mga sanga lang to na napulot-pulot namin sa tabi ng ilog. Kita nyo naman kanina, di ba? Yon. Tapos, iuwi na namin. Medyo malayo din yun sa amin. Doon pa sa baba. Yung dinaanan natin kaninang sementado, doon din tayo babalik. Yan guys, pahinga muna kami. Pababa kasi yan, oh. Paakyat kami ngayon. Ang taas. Kaya nakakapagod.